Buhay diligan with feelings. Yung jowa mo kasi wala nang feelings sa'yo eh. Tama, mali. Huy! Hindi, diligan ng knowledge about love with feelings naman talaga. Oo. Anyway, mahal. Balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay isang panakip butas lang sa relasyon. Diba? O recap na tayo, mahal. Sabi ko, una, panakip butas ka lang kapag walang emosyon at pagtrato sa'yo. Yung presensya pero para bang robot lang. Walang kilig, walang effort, walang lalim ang connection nyo. At para bang mairaos lang. Ito na, pangalawa naman, panakip butas ka lang kapag bukang bibig niya ay ang kanyang ex. Naku po, masakit yan, mahal, yung hindi pa nakakausad. Imaginein mo kayo officially, tapos yung ikaw yung jowa, tapos ex niya pa rin ang talagang standard at point of comparison sa mga bagay-bagay. Naku po, kawawa ka niyan. Anyway, meron pa tayong isa. Ito na ang pangatlo't panghuli na senyales na ikaw ay panakip butas. Panakip butas ka lang kapag biglaan ka lang sumulpot sa buhay nila after ng breakup. Uy, mahal, tao ka ha, hindi ka mushroom na kung saan ka lang sumusulpot. Hindi, ang akin lang naman, mahal, hindi masamang magtanong kasi si Kim Chino, kapag yan nakikipag talking stage or nakikipagkilala, talagang tinatanong ko, kailan ang huling relasyon mo? Kasi doon malalaman mo, kunwari sasabihin nila, last year pa, okay, pwede pa last year. Pero yung last month, last week, tapos magiging kayo, wow. Diyan talaga malalaman na talaga nga namang ikaw ay band-aid. Panakip butas, diba? Kasi minsan sasagot yan na, hala, kakabreak lang namin last week. Hala, nakikipag-usap ako sa'yo, nilalandi kita, kakabreak lang namin kahapon. Nilalandi ka at nagpapalandi ka sa taong kakabreak lang kahapon. Uy, ibang risk taker na yan, ha? Grabing challenge at thrill naman talaga ang habol mo, mahal. Kaya ako sa'yo, kapag ganyan at bigla ka na lang sumulpot at bigla ka na lang pinatulan, green flag ba yun o red flag? Utang na loob, common sense. Lumayo ka naman sa trauma, mahal. Kasi yung mga ganyang bagay, kaya namang iwasan. Huwag kang masyadong marupok. Kasi kapag halos kakahiwalay lang nila, tapos kayo na agad, high chance yan na ikaw talaga ay band-aid solution o rebound. Ang sakit kaya na parang minamahal mo yung taong hindi pa nakaka-move on sa ex nila. Ayan tayo hilig mo sa excitement, hilig mo sa mahal pa ang ex nila. Kaya kung ikaw ay walang peace of mind ngayon, una sa lahat, mahal, kasalanan mo yan. Hindi kasi pumayag kang maging band-aid, kaya ang tawag sa'yo ay certified panakip butas. Anyway, mahal, oras na para ako'y bumiyahe pa uwi sa bahay natin, kaya ikaw maligo ka na tapos loving na. Muli, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal. Maraming salamat sa mga nakinig. Ako to si DJ Kim Chino at syempre susunod na po si Rocket Dera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Stay safe!